PH. Hello guys! Para sa video na ito, kakailanganin natin ng 2 third cups ng ubi condensed milk, 165 grams ng cheese, 2 tablespoon ng brown sugar, 2 cups ng glutinous rice, at lumpia rubber. Let's get started! Hello mga ka-tasty! For today's video, gagawa tayo ng panibagong recipe. Ito ay ang fried champurrado!
habang tinatapos ko ito, sa mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button para updated kayo sa ating mga bagong uploads. Thank you! Okay.